Assalamualaikum warahmatullah. Sagi masyara tota na mabubugip tirunan na mapantagay sagi kya postpone nagi Big Bang concert paman nagi tua kipag-launch tanu sagi na kwan social movement itu na sa kini revolution mana ni nagi nakapagato-rato sa ranaw sa ayam swayan na isa ko buku early this year na miya ka plano kami kapag kakambali kami na mga September na miya tiruiran paman nagito sa September nagito sa puasa kipantag ko puasa na nabumapya begitu kambaling begitu kapag concert kagi paman na kursi pilanduk na gitu tiya miya kaya mi benabaling na may ka October monto October na miawami sa tikitami na giumawami sa tikitami na miaw si unduy na katan na madala kaya binasan sa Manila na mapasad si unduy na miaw man si Pepeng ito apagarian na si Pepeng na madal mo bumia binasan yan mapasad na atang panagi na tsunami warning na kwan panapitiruira na madap na pa mabagyo before the end of the year. So ini pangisim ito na yung mapiyakap muling na natikiran na February kon. So gitu paman na miya postpone nagi Big Bang concert na tanong ka po na may mga February or March. Gitu ikabaling kami. Sa prilay kami niyo paman nagi kaya postpone nagi Big Bang concert ak na ba mi ba kabay-bay ginawa na sa katitunian na penalty na $600 sagi paman na kaya postpone na kaya kansilang sa ito flight na gusto hotel reservation namin sa Manila sa anyway kaya postpone yan na mapian din mo paman na budi panguran na may ka next year February March agui kadua na betano kauman niya ginamadak lagi na mga kini rock music tan na bumadak la mi kwan mi pagdiditan wa mapantag sa giya kwan apa babutad di pilandok pa babutad sa ranaw sa gitu itu bibtirunan sa kasuinang prilay kami nyo sa giya kya postpone yan na mga batchmate ang sa na ini scheduler reunion namin na disappointed sila pa na prilay ako niya kaya paman na ito sukatiriran ad na kwan na da par yung ito nagita kwan okay so gitu assalamualaikum warahmatullah